everyone! Today, gumawa ako ng isang makeup look na pwede nyo isuot sa graduation day ninyo kasi malapit na ang graduation day, diba? And some of you, hindi afford yung mga makeup artist ngayon kasi medyo mataas yung rate nila. Namin pala. So, gumamit din ako ng mga affordable makeup products. So, kung medyo on a budget kayo, pwede nyo itong mabili. Sobrang mumura lang, guys. And okay naman yung quality niya. Depende rin sa skin type. Hindi ko masabi. So, medyo may pagka-formal lang ating ginawa. And kung interesado ka malaman kung ano mga ginamit ko and paano ko na-achieve itong look na to, then please keep on watching. Okay, so magsimula tayo ng malinis ang ating mukha. Kaya kailangan natin maghilamos before doing your makeup. So, ito yung gagamitin kong moisturizer. This is from Master. And nasa gel form siya. So, once na may apply mo siya sa face mo, merong cooling effect. And then, magmamatify yung iyong face. And then, for my foundation, itong gagamitin ko. This is from EB Advance. So, stick foundation siya. And, yung kulay na kinuha ko is medyo may pagka-dark sa akin, obviously. Pero, yung pinakamamputi nila kasi is may pagka-pinkish undertone. And, pag ina-apply ko sa face ko siya, nagiging grayish yung dating. So, ayoko ng ganun. And, ginamitan ko siya ng sponge. Pero, mas maganda itong i-apply, guys, using your fingertips. Kasi, may warmth yung ating hand. Kaya, medyo nagme-melt down yung product. So, mas madali siyang i-blend. Pag sa brush naman, medyo streaky. Na-try ko na siyang gamitan ng brush. Pero, may pagka-streaky marks yung dating niya. Kaya, sa ngayon, ginamit ko kasi is sponge kasi nga messy pag kamay yung ginamit ko. Pero pag hindi naman ako nag-film, kamay lang yung ginagamit ko pag ito yung gamit ko foundation. Okay, so for my concealer, ito yung gagamitin ko. This is my favorite concealer. This is from Maybelline. And I am in the shade. Yung shade na ginamit ko ngayon ay, anong shade yun? Sand. So, i-blend ko lang siya using my sponge. Damp sponge yun, guys. Ang ginagawa ko pag gumagamit ako ng sponge, binabasa ko siya, and then, tinutuyo ko siya, ini-squeeze ko gamit yung towel, or basta kung anong malinis na towel na pwede nyong gamitin. Basta malinis, guys, huwag yung madumi. Baka galing pa sa kung saan yung gamitin, Para damp talaga siya, hindi siya yung basa. Kasi pag basa, hindi siya nakakatulong. Ang pangit ng blending. Okay, so naglagay lang ako sa aking sa mga parts na gusto kong i-highlight. And kung meron kayo naririnig sa background na maingay kasi nandun sila sa kabilang kwarto and sobrang ingay ng mga anak ko. Kasama yung panganay kong anak, which is yung asawa ko. Okay. So, and to set my foundation and concealer, ginagawa ko, guys, pag mag-set ako sa under eyes ko, binabalikan ko lang yung aking concealer doon. Kasi pag minsan, di ba, may sumisiksik doon sa mga lines under eyes. So, biniblend ko pa siya para maiwasan natin yung creasing. And then, yun, saka ko siya ina-applyan ng powder. And then, bibake ako, syempre, hindi na yun mawawala sa akin. Yung under eyes ko, ang gusto kong i-bake. Kasi pag minsan, hindi ko alam, kasi pag minsan, may time na pag sobrang init ng panahon, syempre, pag graduation, maghihintay ka ng matagal kasi hindi lang naman sasampu ang mga kaklase mo or sa ibang section or ibang course. Diba, madami kayo. So, maghihintay ka ng matagal. So, kailangan tumagal din yung iyong makeup. Kaya nag-bake ako sa under eyes ko kasi pag minsan madalas pala mangyari na nagki-crease siya. So, yun. Okay, so for my brows, ang gagamitin ko is itong brow pencil from Fashion 21. And hindi ako sanay gumamit na ngayon ng lapis, kaya ganyan ako. So, ang ginagawa ko lang is, yun, so medyo nagbo-blurred yung aking camera. Pasensya na, guys, kasi hindi maganda yung focusing ng aking camera ang ginagamit, okay? So, pagpasensyahan nyo na. So, hindi na ako sanay nga gumamit ng pencil. So, ang ginawa ko lang is in-outline ko muna yung aking kilay and then, binilend ko siya gamit yung brush na nasa takip nung tawag dito,
eyebrow pencil, yun. So, blend lang. And medyo nakukulangan ako sa part na to. Kasi medyo may pagka-waxy siya. So, iset ko siya using that eyeshadow, yung pinaka-darkest dun sa palette na gagamitin ko for my eyes mamaya. Yun ay from Fashion 21. And sinet ko lang siya using that eyeshadow, yung pinaka-darkest na. Dun lang sa my tail. Kasi may gusto kong i-achieve na kilay. Kasi hindi ko alam ba't di ko na-achieve siya today. So, yun. So, blend lang using a spoolie. This one is from Fashion 21 din. Dual-ended na siya. Yan. O, yan. Okay na yung kilay ng lola nyo. So, isa-set naman natin yung ating buhok sa ating kilay. Buhok sa ating kilay. O, basta yung kilay. Yun. Set natin siya using this Fashion 21 eyebrow gel. And guys, ilalagay ko na lang sa description box yung lahat ng ginamit ko together with the price para may idea kayo kung magkano yung mga ginamit ko kasi nga lahat to is affordable. Okay, so yan. Naglagay lang ako ng base para sa eyeshadow para mas maganda yung kapit ng eyeshadows na ilalagay natin mamaya. And then, binilend ko siya using my fingertip. And then, pagka-blend, syempre, isa-set natin siya using yung loose powder yung ginamit ko dito, yung sa NICHIDO. Isa-set natin siya ng powder, mas madami, mas maganda. Kasi para maganda yung pagbe-blend natin mamaya. And then, yung binake ko sa aking forehead, tinanggal ko na. Pero yung under eyes ko, hindi ko pa tinatanggal kasi pag mayroong fallout na magaganap, dahil sa eyeshadow na ginamit ko, hindi siya mahirap tanggalin. So, sana nagigets nyo. So, ang ginawa ko dito, ginamit ko yung, tawag dito, yung eyeshadow, blush yata yun, ng Fashion 21. Ginamit ko yung pinaka-lightest doon. Winash ko lang yung lids ko ng kulay na yon. And then, yung pinaka-darkest sa crease area para mayroong shadow effect. So, gumamit na ako ng ibang brush para mas ma-blend natin yung siya na maayos. Nilagyan ko na rin guys yung kabila ko ha. Hindi ko na pinakita kasi same procedure lang naman yung ginawa ko. To intensify the crease area, hindi pala, sa outer V ko ito nilagay. Parang mas maganda yung dating. Nilagyan ko siya ng pinaka-darkest doon sa eyeshadow palette ng Fashion 21. Doon lang, konting-konti lang guys. Kaya kung napansin ninyo, binawasan ko siya doon sa aking kamay. Kasi sobrang pigmented itong eyeshadow na to. Okay, so blend lang guys. Mas maganda yung pagkaka-blend. Mas maganda yung dating ng eyeshadows mo. Trust me. Tinanggal ko na yung excess powder dun sa aking under eyes. Kasi carry bells na yung ating eyeshadow. Yun, ganun lang kadali yung eyeshadow na gagawin natin. Okay, so inuna ko yung dark color dun sa sa blush nung Fashion 21, yung bilog. Yung dark doon, yun yung una ko nilagay. And then, followed by yung pinaka-light. And then, dinagdaga ko siya dun sa outer corner lang. Dun sa outer part ng lower lash line ko. Yung pinaka-darkest dun sa Fashion 21 na eyeshadow palette. And then, ito. Nahirapan ako dito, guys. Hindi ko alam kung hindi na ba ako sanay mag-makeup sa sarili ko. Pero sa ibang tao, nakakapag-makeup ako ng maayos. Pero sa sarili ko, hindi.
So, ito yung ginamit ko from NICHIDO eyeliner pen. And matagal ko na siyang hindi nagagamit actually. So, yan lang. Normal lang na line. Wala tayong wing sa dulo. Basta yung pinaka-normal na alam ko, yun lang. Wala nang effect na wing. Okay, so ang gagamitin ko sa aking eyelashes is itong galing sa Maybelline. And favorite ko to. Kaso lately napansin ko na parang nangangalay yung aking mata. Parang mabigat yung mata ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa mascara na to. Pero I love this mascara kasi waterproof siya, smudge proof, and long lasting guys. Kahit umiyak kayo, hindi siya matatanggal. Mahirap tanggalin nga lang to. Sobrang hirap yung tanggalin. Kailangan nyo ng matinding makeup remover dito, yung oil-based na makeup remover para matanggal siya. Okay, so nilagay ko na dito yung aking false eyelashes. And yung gamit kong eyelashes ay yung Taiwan lashes. And to contour my face, ginamit ko yung blush ng Fashion 21, yung bilog. And then, ginamit ko na silang parehas, actually. Pinag-mix ko na sila. Yan. And on this part, medyo nakukulangan ako sa contour ko. Parang feeling ko pag nagpicturan, hindi siya makikita. So, mamaya, ipapakita ko na dadagdagan ko siya. Yung pinaka-darkest doon sa eyeshadow palette ng Fashion 21, yun yung ilalagay ko pa sa aking cheek area para mas defined yung ating contour, para mas kita. Kaso, nagkamali ako kasi nga, sabi ko nga, napaka-pigmented nitong eyeshadow na ito. Kaya, yun, binilan ko siya using a different brush. And then, apply ulit. Doon na lang ako kumuha sa aking kamay. Binabawas-bawasan ko na siya. O, diba? And to contour my nose, ang gamit ko is yung paring, eyeshadow palette, yung pinaka-darkest dun sa palette ng Fashion 21. Yun yung ginamit ko sa ilong ko. And, yan na, malapit na tayo matapos. So, ginamit ko is from NICHIDO, yung blushing pink. Hindi ko na alam kung sabihin ko, hindi na ako sanay mag-voice over. And then, at this moment, nakita ko ng anak ko and nalaman niya na ako nag-film, kaya ako tawa ng tawa. Nakakaloka siya. So, ito, yan, favorite. Yan, favorite lip liner ko siya. Actually, nabili ko siya ng sale. So, nabili ko siya ng 70 plus, para magano'n. 78 pesos each. So, galing siya sa PINKIES. PINKIES collection nga ba. And yung shade, ilalagay ko na lang syempre sa description box. And actually, naka-ilang blot ako dito guys. Kasi, gusto ko, intense yung color niya. Pero hindi siya agad-agad magta-transfer. So, naka-ilang reapply ako. And then, blot, reapply, blot. So, ganun. Makikita nyo na lang sa video.
And then we're done. Inayos ko lang yung buhok ko and voila. Yan na po ang aking itsura ngayon. Yes, nagpagupit po ako dahil mabalas na. Ayan, nag-i-emote po ang lola nyo. Pasensya na. Pero nakakatawa itsura ko dito kasi may dalawa akong baba. Nakita yung dalawang baba ko kanina. So, yun lang po. And sana nagustuhan nyo itong video na to. And please subscribe if you haven't already. Bye-bye!